Patuloy po ng ating balitaan sa ating regional report. Higit 4,000 kapulisan itatalaga ng Police Regional Office 1 para sa Ligtas Undas 2025. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Itatalaga ng Police Regional Office 1 o Pro 1 ang mahigit 4,000 kapulisan sa buong rehiyon bilang bahagi ng Uplan Kaluluwa 2025 upang matiyak ang ligtas at mapayapang paggunita ng undas ngayong taon. Ayon kay Police Brigadier General Dindo Reyes, Regional Director ng Pro 1, ang hagbang na ito ay sasagawa katuwang ang iba't ibang lokal na pamahalaan, mga uniform personnel mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard o PCG at humigit kumulang 2,000 personnel ng Bureau of Fire Protection o BFP. Dito sa weekend na to, nagtalaga tayo ng humigit kumulang 4,000 pulis. And hindi lang yon, kasama natin yung mga LGUs at saka yung mga binanggit ko kanina na uniform members, Armed Forces, Philippine Coast Guard, BFP, meron silang mga 2,000 karagdagan at syempre meron ding mga force multipliers tayong inaasahan na andyan ang BPAT, mga medical teams na gustong tumulong sa atin. And hindi natin maalis yung mga barangay tanods kasama namin para sama-sama kami na may patupad itong programa natin ito. Kasabay nito, mahigpit na pinalalahanan ng kapulisan ang publiko hinggil sa mga pinagbabawal sa loob ng mga sementeryo, kabilang ang patalima, mga gamit pang sugal, may ingay na sound system at mga inuming nakakalasing. Pinagbabawal natin sa loob din yung ating pads doon bago pumasok yung ating mga kababayan sa sementeryo. Ipinagbabawal natin talaga yung mga matatalim na bagay. I-confiscate natin to. Bawal din siyempre yung mga baril, mga gamit pang sugal, bawal din. Pinagbabawal din natin yung malalakas na karaoke dahil magbibigay ito ng ingay sa buong sementeryo. Bawal na bawal po ito mga ito. Pinapayuhan din ang mga aalis ng bahay na siguraduhin nakasara ng maayos ang mga pinto at bintana at nakapatay ang mga dekuryenteng kagamitan upang maiwasan ng sunog o anumang sakuna habang wala sa tahanan. Layunin ng Pro 1 na maging mapayapa, maayos at ligtas ang paggunita ng Undas 2025 sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan para sa Alaala 2025 Special Coverage. Ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.